Ayun, so ngayon tignan naman natin yan itong Ameriman na socket wrenches. Yan. Bali ano to, 26 pieces. Ayan, ito na nakasaad. So 19 pieces yung mga sizes niya. Simula 8, ang pinakamalaki 32. So ayan, bali 6 point to. explain ko kung ano yung 6.12 point na yan. So buksan na natin. Mabigat siya, no? Mga 5 kilo. Yan, bakal. Pero malambot lang siya. Parang yero. May handle. Ito bukasan. So buksan natin. So hindi siya nasasagad ng bukas. Ko alam kung na-UP lang ba to. Hindi siya nasasagad. So ayan, ang bigat niya. Ito 10. Saan yung 8? Ito 8. Ba't walang lalagyan ng 8? Ayan, may power handle ba tawag dito. Mabigat. Tsaka may lock, oh. Naglalak. Ayos, maganda. Ito rin, may ganito siya. Yan. Ganda quality. And yung ratchet niya. Malakas ang tunog. Matibay. Pang heavy duty. Kasi ganitong bakal nakikita ko sa mga mekaniko eh. Yung dati ko, painted Black Lotus. So binenta ko sa kaibigan ko lang. Dahil papalitan ko nga rin siya ng ganitong quality. So, then ito, pang extend niya, mahaba. So yan. Ganun din. Ito, pang angled para mapihit nyo pa rin siya. Yung nakamalaki 32. Ang hindi ko lang gusto dito kasi lambot nung ano, plastic lang yung nasa loob, pero bakal naman yung mismong case. And then ayan, lagay ko lang din presyo sa ano, sa description. So ayan, kung yung tunog kung maririnig nyo din natin. So, hard naman siya. So ayan, matibay naman, mukhang matibay. Sana tumagal. Napakita ko lang para kung gusto nyo, order na rin kayo. So kapag pala 8 lang, ayan, yun lang naman, wala namang kakaiba dito, matibay lang talaga. So yun nga pala, yung dati ko kasi walang ganito, kaya binenta ko. So, malaking tulong kasi ito kung ipipihitin ka talagang matigas talaga. Ayan, so, mabigat siya. Kita naman siguro sa tama. Mabigat. Wala kasi tayong timbangan eh. Sunod bili tayong timbangan. Ayan, ganda, nakabakat yung tatak niya. Ayan. Subscribe kayo, then like, click nyo na lang yung bell button para kung may bago ako upload, updated kayo. Thank you.